Ibibake na natin for 20 minutes. Hi guys! Welcome to my channel. Today, magagawa ako ng Oreo cheesecake siya. At this is very simple. Everybody can do it. So, abangan nyo guys ang aking recipe for today. Ito guys, gagamit ako ng 3 balot na Oreo na 50 grams. Tatlong ganito. 3. Then, ano natin Oreo? Yung sa half. Set aside yung hindi kailangan yung white. Tanggalin natin yung white. Ang kailangan lang ito. So, itong tatlo. Tapos na natin mga friendship tanggalin yung white na nakano sa Oreo. Ngayon naman is ilalagay na natin siya sa mixer para i-mix natin. At saka itong butter ay imi-melt natin para i-mix din. Na-melt na natin mga friendship ang butter. Ngayon, imi-mix natin siya doon sa Oreo na inano ko yung mixer. Ngayon naman ay tatanggalin na natin sa mixer yung Oreo na may butter. Tapos ilalagay natin doon sa muffin na paper tapos yung na natin doon siya i-set aside. Ilalagay natin. Spread lang natin evenly. Pasensya na mga friendship kasi maiingay yung kasama ko. Ako na lang ang yung naging silent para sila pagbigyan. Guys, na-press na natin yan isa-isa. Ayan. Mga friendship ay ating gagamitin electric mixer para i-mix ang cream cheese. Ilagay natin naman yung sugar na 1/2 tablespoon, 1/2 cup, hindi tablespoon. Yan, isama natin sa may mixer. Then, isama natin itong whipping cream. 200 grams ay any kind of cream pero walang available dito. Ito 200 grams na 200 ml na
cream. Whipping cream ang gamit ko guys kasi wala dito ibang cream. Then guys, ilagay natin itong mixture ng 1 tablespoon of flour. All-purpose siya. Then, itong 1 tablespoon starch. Hirap makontrol itong Then, ilagay natin ang 2 eggs. Ayan. Basta hanggang maging smooth siya, guys. Very smooth. Yan. I-ano natin ng dami din. Pag nahalo na silang lahat guys, ilagay natin yung crush ng Oreo dito naman. Yung kanina na binayo natin. Ilagay natin dito. Tapos, ayan. Ayan na yung mixture niya. Basta i-ano lang. Ihalo hanggang ma-dissolve lahat sila. Para kasi siyang ano, yung parang syempre ang flavor natin is Oreo. Kaya yan. Gamit ko ito guys. Isa-isahin natin ilagay dito sa muffin tray. Ayan. Masarap siya guys kung matitikman nyo. Really I recommend this. At saka yung gustong anong tawag din? Magbenta. Maganda ito guys. At saka simple lang yung recipe. Tsaka yung Oreo is very cheap lang naman. Hindi kayo gagamit ng maraming ingredient. Sabagay, ang mahal dito yung cream cheese at saka yung butter. Cream cheese tsaka butter ang mahal dito. Kaya isa-isahin natin mailagay at ibebenta ko ito. Preheat na natin yung oven ng 160 yung temperature niya for 10 minutes. Guys, bibake na natin for 20 minutes. Habang guys, nagano tayo antay ng 20 minutes, magawa tayo ng para sa toppings nila. Gamit natin ang dark chocolate. Kalahati lang nito guys ang ano natin, tatadtarin natin together with cream na ipapano natin. So simple lang mga friendship, tadtarin lang itong chocolate, dark chocolate, at iano natin sa cream, ihahalo para as toppings. So wait lang mga friendship, ilagay natin itong ganache natin na dark chocolate para matunaw siya ng cream. Okay buddy. Ayan. Ayan, para matunaw. Ayan mga friendship, kung nakikita nyo, nagme-melt na itong yung dark chocolate natin. Ang sarap tingnan mga friendship.
Ayan guys, tapos na ang ating cheesecake. Ang gandang tingnan. Parang photo. Ngayon, lalagyan natin siya ng toppings. Ayan. Isa-isahin natin siyang lagyan ng toppings. Saan na yung isa? Ayan guys, nilalagyan na natin ng ginawa nating toppings. So, wait lang. Hi, buhay ng taga-bake. Ayan. Lalagyan na natin siya ng toppings na chocolate. Chocolate toppings na. Guys, ayan na yung Oreo natin, cheesecake. Ayan, ngayon ilalagay natin sa fridge for 30 minutes. Then, pwede na siyang ibenta. Ayan na guys, the moment of truth na luto na at saka tikiman na. 맛이 어때요? 맛있어요. Thank you.